So magandang umaga mga kaibigan, narito muli tayo sa ating channel para matuto ng iba't ibang kaalaman tungkol sa mga halaman. So ang paksa natin sa umagang ito mga kaibigan ay tungkol sa 18 best types of peace lily plant o peace lily varieties. So maraming varieties ang peace lily plant mga kaibigan. Pero bago tayo magsimula mga kaibigan, kung bago ka lang sa ating channel at gusto mo pa ng ganitong mga videos tungkol sa kaalaman, just click the subscribe button at yung notification bell sa baba ng ating video para lagi kang updated sa aking mga latest uploads sa aking channel. Ano nga ba yung 18 best types of peace lily plants? So ang unang type ng peace lily ay ang Piccolino peace lily. So ang Piccolino ay isang dwarf at compact na variety ng peace lily. Ang halamang ito ay nagtataglay ng shiny, dark green leaves at ang bulaklak nito ay pure white. Ang ikalawang type ng peace lily natin ay sensation, peace lily. Ito mo lamang ang pinakamalaking uri o variety ng peace lily. Pwede itong tumaas mula 4 to 6 feet tall. Ang susunod na peace lily nating kaibigan ay ang Patricia peace lily. Ang Patricia peace lily ay isang compact variety na nagtataglay ng green leaves at white flower na talagang elegante kung titignan kaibigan. Ang susunod na peace lily natin ay ang Sonia peace lily. Ang magandang peace lily na ito kaibigan ay naiiba sa ibang mga peace lily dahil sa maliit na structure ng halamang ito na nagtataglay ng white flower. Ang susunod na peace lily ay Little Angel. Ang Little Angel ay isang compact dwarf specimen na nagtataglay ng deep green at glossy na mga dahon. Ang susunod na peace lily natin kaibigan ay ang white stripe. Ang maliit na variety ng peace lily na ito ay isang magandang uri ng peace lily na may green leaves na may mga stripes ng white sa bandang gitna. Ang ikapitong peace lily natin kaibigan ay ang Domino. Ang Domino peace lily kaibigan ay madaling patubuin na nagtataglay ng berdeng mga dahon na may pattern ng mga fine white streaks. Ang susunod na peace lily variety nating kaibigan ay ang Jetty peace lily. Ang gorgeous na variety ng peace lily na ito ay may lush, glossy at green na mga dahon na may magaganda at long-lasting white bracts. Ang ikasyam na peace lily type nating kaibigan ay ang Mauna supreme peace lily. Ang peace lily na ito ay medium size lamang na pwedeng tumaas mula 3 to 4 feet tall. Nagtataglay ito ng glossy green leaves na umaabot sa 9 hanggang 12 inches ang lapad. Ang susunod na peace lily ay ang Clevelandii. Ang Clevelandii ay nagtataglay ng mga dark green na mahabang dahon na umaabot sa 18 inches ang haba na pwedeng tumaas mula 1 to 5 feet tall. At ang ikalabing isang uri ng peace lily kaibigan ay ang Petite. Ang variety ito ay perfect choice para sa houseplant dahil sa compact form nito at dark green shiny leaves. Ang ikalabing dalawang uri ng peace lily plant nating kaibigan ay ang Wallisii. Ang Wallisii kaibigan ay isang dwarf na variety ng peace lily na pwedeng tumaas mula 12 to 15 feet tall. Ang susunod na peace lily plant nating kaibigan ay ang Picasso. Ang magandang uri ng peace lily na ito kaibigan ay variegated o nagtataglay ng berde na may halong puti ang kulay na mga dahon na talagang kakaibang uri ng peace lily. Ang ikalabing apat na uri ng peace lily nating kaibigan ay ang Allison. Ang magandang hybrid variety ng peace lily na ito ay magandang ilagay bilang houseplant. Ito ay nagtataglay ng mga bulaklak na parang bulaklak ng kala lily. Pwede itong tumaas ng 2 feet tall at mainam ng mabuhay sa indirect light. Ang ikalabing limang uri o variety ng peace lily nating kaibigan ay ang Annette. Bagaman halos kamukha nito ang ibang uri ng mga peace lily plant, ang mga spatches nito kaibigan ay slightly curved sa bandang mga edges nito at magandang tignan dahil sa variegated type ng foliage nito. Ang ikalabing anim na uri ng peace lily plant ay ang Bongo Bongo. Ang Bongo Bongo kaibigan ay kakaibang uri ng peace lily plant dahil ito ay mayroong bold at magagandang foliage o yung mga dahon kaibigan. Ang mga dahon nito ay 10 to 12 inches ang lapad na nagtataglay ng prominent lines. Ang ikalabing pitong uri ng peace lily nating kaibigan ay ang Figaro. Ang variety ito ay may deep green foliage
na magandang i-contrast sa pure white spotches. Nabubuhay ito ng mainam sa indirect light. Ang ika-18 uri ng peace lily kaibigan ay ang Sebastiano. Ang Sebastiano ay isang lush na specimen na may evergreen leaves. Ito ay magandang indoor plant na mabubuhay ng mainam sa low light areas. So ito lamang mga kaibigan ang 18 best types of peace lily plants. Kung gusto nyo pa ng ganitong mga videos tungkol sa mga kaalaman sa halaman, just click the subscribe button at yung notification bell sa baba ng ating video para lagi kayong updated sa aking mga latest uploads sa aking channel. So hanggang dito na lang tayo mga kaibigan. And as always, have a nice day everyone.